Matapos magsilabasan at mag-viral sa social media ang umunoy peking bigas at magreklamong isang pamilya sa Nueva Ecija dahil sa pananakit ng tiyan dulot umano ng pagkain ng peking bigas, nanindigan naman ang National Food Authority o NFA Region 3 na walang peking bigas sa rehiyon. Wala rin daw silang balak na magsagawa ng pagsusuri sa mga bigas. Kung bakit, alamin sa report na ito. Bit ang sample ng bigas, tahasang itinanggi ni National Food Authority Central Luzon Director Rex Estoperez ang pagkakaroon ng peke o artipisyal na bigas sa pamilihan. Ipinunto ni Estoperez na masyado raw mahal ang produksyon ng peking bigas dahil gagamit ito ng resin na 200 piso kada kilo at colorant na nagkakahalaga ng 400 piso upang magkulay bigas. Ayon sa direktor na hindi raw makatwiran na ibenta ng 40 piso kada kilo ang pinrosesong peking bigas dahil sa mahal na kapital. Unfair naman aniya kung isipin na sa ibang bansa pa magmumula ang peking bigas. Nagpakuha si Estoperez sa kanyang kusina ng kanin, binilog ito at pinatalbo. Ang kanin, pag ito ngayon ay binilog mo, ilagay mo sa refrigerator at tumigas, lalo siyang tatalbog. So ngayon, sasabihin natin, ito yung kinakain ng direktor ng NFA. Tatalbog ba ito? Hindi. Palagay nyo. Tatalbog. That's the rice that the NFA director eats. Tumatalbog siya, pero hindi siya fake. Kinakain ko nga eh. Ngayon, kung allegation mo sa sakit ng tiyan mo, either one, ang pagkaluto mo, hilaw, or may diferensya yung siya. Tinanong ng CLTV News kung wala bang balak ang NFA na magsagawa ng anumang pagsusuri sa laboratorio. Pwede natin ito isaing. Pero ito yung sinasabi ninyo na na fake rice na nabili. Sabi sila nila, sir. Sabi nila. Nadudurog. Lununukin ko, hindi mo ulang mangyari sa akin. Because it's not fake. Walang bigas na fake. Nitong Sabado, inireklamo ng isang pamilya mula sa General Natividad, Nueva Ecija ang pananakit ng tiyan umano ng 4 na magkakapatid tuwing kumakain ng kanilang nabiling bigas. Kasama sa pagbabalita si Arman Galang ng Nueva Ecija, ako si Iran Gembao para sa Metro Central Luzon News.